na natin guys. Tingnan natin kung luto siya. So, nakikita niyo siya guys. So fluffy. Sometimes I say when you feel it's hopeless, when you think that you lost all. Hi guys! Welcome po sa aking channel recipe. So ngayon is magluluto po tayo ng pancake or fluffy pancake. So ang ating mga ingredients guys is 1 cup flour, 1 cup milk, whole milk. So hindi po ako gagamit ng sugar. So ang gagamitin ko po is condensed milk. 1 cup of condensed milk, 1/4 cup of butter, at saka 2 teaspoon of baking powder, and meron po tayong vanilla extract na 1 teaspoon lang po. So, umpisahan na natin, ihalo na natin yung 1 cup flour, tapos yung 1 cup milk, then yung ating 1 cup condensed milk, then yung ating 1/4 cup butter, teaspoon of baking powder, lalagyan na natin siya ng vanilla extract. 1 teaspoon lang guys. Lagyan din natin pala siya ng isang itlog. Tapos, i-mix mo yung i-mix natin yung combined ingredients guys. I-mix natin siya hanggang mag-combine ng maayos. Kung gusto nyo rin pala lagyan ng food color guys, nasa inyo po kung lagyan nyo. Pwede nyo po siyang lagyan. Lagyan natin siya ng kalahating food coloring. Para hindi siya boring ang kulay. Parang sa buhay. Kung may kulay ang buhay, ayan na guys. So, naging yellow na siya.
hayaan natin siya ng 5 minutes guys. Then, pwede na natin siyang ilagay sa pan. Or pwede na natin siyang lutuin. So, after 5 minutes, balikan natin siya. So, 5 minutes is over guys. Pwede na natin siyang lutuin. I-prepare na natin yung pan. Pwede nyo lang yung apoy sa number 4 or number 3. Tapos, pwede nyo palakasan. May egg na to? Or i-adjust nyo siya. Siya natin guys. Tingnan natin kung luto siya. So, nakikita nyo siya guys. So fluffy. Luto na siya. Pwede na siyang first cook fluffy pancake. Finished products ng lutong pancake natin guys. So, fluffy pancake. Fluffy pancake. Yes. It's ready to eat now. Yung pinakamaliit din kaya nalabay. Birthday now. Happy eating guys. Let's eat now. Thank you for watching. Bye bye.